Aktibong nakilahok ang mga babaeng responders ng Embarcadero de Legazpi sa Legazpi City sa isinagawang fire drill kahapon na pinangunahan ng mga babaeng bombero ng Bureau of Fire Protection sa lungsod. Ibinahagi sa aktibidad ang tamang paggamit ng fire extinguisher at iba pang pagsasanay at demonstrasyon upang mas mapalalim ang kaalaman ng mga dumalo sa mga tamang hakbang sa pagtugon sa insidente ng sunog. Here, they have invited us to be part of their celebration. So very thankful po kami, lalong-lalo na kay sa ating Fire Marshal ng Legazpi and the rest of the entire people of Bureau of Fire Legazpi. So very thankful po kami sa kanila. Tuwing buwan ng Marso, ipinagdiriwang sa buong Pilipinas ang Fire Prevention Month. Layunin ng taunang pagunita na ito na itaas ang kamalayan ng publiko tungkol sa kahalagahan ng pag-iwas sa sunog at pagsusulong ng kaligtasan. Napili ang buwan ng Marso dahil sa pagtaas ng bilang ng mga sunog sa panahong ito ng taon. Opo, ina-encourage po namin ang ating mga kababayan and ating mga residents dito po sa Legazpi na suportahan po ang lahat ng programa ng BFP Legazpi para po maiwasan lalong-lalo na po ang ginagawa namin na intensive trainings and seminars sa schools, sa hospitals and sa mga establishment para po at least aware sila and maiwasan po natin ang laki ng bilang ng pagkakaroon ng sunog. Pinagtibay ang pagdiriwang sa bisa ng Presidential Proclamation No. 115A na nilagdaan ni dating Pangulong Ferdinand E. Marcos. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.